pag-usap mga kolog mga auntie. Tugutin isip ko ninyo na mga sa tagkatahuran ini mga orasahat. Siyempre sa ating mga pamangkin. Yawards, oh. Hello po sa inyo. At ngayon ay pangalawang linggo na po sa buwan po ng Mayo. At gusto ko lang pong i-remind na huwag masyadong magastos ngayon, ha? Alam mo kung bakit? Kasi sa darating na linggo, Yawards, oh. Ano po meron, Toy? Uncle Toy, ano meron? Ay, basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Happy Mother's Day. O siguro nakaligtaan mo na, no? O siguro, no? Tama. Dahil nga sobrang busy mo, dahil nga dami mong ginagastos, nakakalimutan mo na. At imagine mo, tingnan mo, ha? May 12 yun, that's a Sunday. Malayo pang sweldo. Kaya ang ibig natin sabihin ngayon, simula ngayon, magtipid ka muna. Ang kakainin mo lang muna para mas nakakatipid, itlog. Ba't ko nasabing itlog yung kakainin? Nakakatipid ka yan, hindi ka madaling magutom po mga kabisyo. Tsaka, siyempre, yung gala mo na, wag mo na. At naisip mo na ba kung ano bang ibibigay sa iyong nanay? Ayan, pag-usapan natin yan in the coming days po mga kabisyo. Well, anyways, balik po tayo sa ating topic ngayong gabi. Yung bang meron ka bang ginagawa na hindi alam ng partner mo? Ibig kong sabihin yung mga pagkakaroon po ng sekreto, hindi alam na bagay ng iyong partner sa'yo. Importante din pala yan, no, mga kabisyo, no? At napag-alaman natin na ang pagkakaroon ng mga bagay na pag-uusapan, ang mga bagay na hindi alam ng iyong partner ay maaring magbigay ng mga bagay na pag-uusapan at pagkakaroon ng topic na ibabahagi, no? O baga, meron pa kayong pag-uusapan. Pag lahat na nilalahad, wala yung sikreto. Wala na, boring na. At madalas yan nangyayari. Naghihiwalay, kaya wala nang spark, eh. Ang ibig kong sabihin po mga kabisyo, no? Gayon pa man, mahalaga rin na tandaan po natin na ang pagkakaroon ng mga sikreto sa relasyon ay hindi dapat maging sanhi ng pagkabahala at pagdududa. Lalong-lalo na yung nangangabit, may kachat, ha? Ibang istorya po yan mga kabisyo. Ang ibig ko po sabihin, yung mga sikreto na meron kang tinatago na mga halimbawa, emergency funds. Kasi balang araw, gusto mo rin i-surprise yung pamilya, yung partner mo. O kaya naman, may nabili kang farm. Wow, Yawards, oh. Dahil nga nag-ipon ka. Yan, alam mo, yun ang gustong sikreto po ang ibig kong sabihin. Dapat itong mangyari sa isang maayos at may tiwala na paraan at dapat na bukas ang linya ng communication, no? Sa pagitan po ng dalawa. Oo. So, buwag yung sikreto dahil nga may ka-chatmate. Merong kausap na hindi alam ni Mrs. Siguro, yung sabi ko nga na yung pera na may tinatago ka kasi balang araw, bigla na lang magugulat yung asawa. Nagawa ko to, ha? Oo, kasi nung kumuha po ako ng bahay dito sa Mega Manila po mga kabisyo, nagulat po yung asawa ko. Pag-ibig lang yun, ha? Makakala mo. Kasi hindi niya inakala, ganun pala yung Uncle Totoy na mag-isip. Hindi lang, puro lang yun. Why jam mo? Why jam mo? Pero meron pala. Yawards, no? Ay, nako. Alright, na. Daghang kayo salamat sa mga walang sawang pagtutoy sa ating programa. Pagdating ng alas 9, Tutoy na Love. Ayan, at matatapos yan hanggang 12 midnight po. Huwag kalimutan, bukas po, no? Sama-sama na naman po tayo. Ay, gabi-gabi na yan. Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. At mamaya, no? Alas 5 ng madaling araw, ang Feel Good Morning. Makasama si Uncle Degol at saka si Tanya Chinita. Maraming pong salamat. Ikaw, Uncle, na nasa lansangan. Ikaw na nasa daanan ng auntie, no? At siyempre sa mga gising pa nating mga pamangkin, marami pong salamat and God bless po lagi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!